Hello so guys, so, ulit tayo. Doon tayo ulit sa 3P na tinatago, yung P, yung mga P na sa crisis management. Okay, performance. Ensure high probability of success in neutralizing the perpetrators to minimize or caution the adverse effects of the crisis incident and to ensure smooth and speedy rehabilitation or return to normal. Yan guys. Siyempre, pagdating dito guys, yan, nagkaroon na ng prediction na prevention, siyempre, kailangan i-perform nila yan. Kung assure nila kung tama ba lahat ng kanilang pinalano o pinervent sa si isang bagay. Kasi kung hindi nila ma perform yun, eh, ano pong silbe, di ba guys? Kaya nga, nakaaroon dito ng high probability of success. Kasi nagkaroon sila ng tamang proseso para mas lahat ng kanilang kailangan gawin. Post-action assessment is the situation when the proactive and reactive phases were all done. Pagkatapos lahat ng ginawa nila guys is either proactive or react, uh, reactive, ay eh, natapos na lahat ng kanilang ginawa para sa isang bagay, kailangan nila magkaroon dito guys ng ano, eh, tinatawag nating assessment. Kasi kung malalaman nila dito kung ano ba yung mga tama at mali nilang nagawa para maging mas maayos pa kung sa susunod na mangyari ulit yung isang isang incident o isang pangyayari ay mas madali nilang malalaman guys kung ano yung mga iba pa nilang gagawin. Okay? Sample question. A mutual discussion between authorities and a hostage-taker of barricaded offender leading to an agreement concerning the release of hostages or the surrender of the perpetrator. Ang sagot dito, guys, is hostage negotiation. Yan, guys. Pagdating naman dito, guys, yan. Yan. Nagkaroon na ng isang... Sa hostage negotiation, guys. Guys, for the example dito, yung mga... Naalala niyo sa Green Hills, guys. Yung Green Hills, di ba, nagkaroon yung gwardiya, na hostage siya ng mga empleyado ng Green Hills. Dahil hindi niya nakaya yung sistema don. Ganito rin yan, guys. Dito sa hostage negotiation, guys, nagkaaroon kasi ng mutual discussion between the hostage taker and negotiator. Dito, binabarkadahan lahat ng mga, mga, mga ng, lahat ng nasasakupan na area para walang mapang, wala nang iba pang madamay kung magkaroon man ng incident na tinatawag. Tapos dito nagkakaroon na agreement concerning kung ano ba yung mga gusto da ang gusto ng isang hostage taker na gusto niya makuha. Tapos yan, i si negotiator naman, siya yung maigipag-usap kung tama ba o mali o pwede bang payagan yung gusto niya. Yan. na negotiation team. The primary negotiator, the secondary negotiator, the third negotiator. Yung primary negotiator guys, ito yung mga first line of defense. Actually communicate with the hostage taker. Siya talaga yung face to face na nakikipag-usap kay hostage taker kung ano ba yung mga kailangan nito. Yung secondary negotiator, backup, assist the primary negotiator by offering advice, monitoring the negotiation, and keeping notes. Si secondary negotiator guys, kung baga kung wala nang maisip na paraan si primary negotiator or the first line of defense natin, ay eh, siya naman yung magsisigunda ba guys. Kung baga siya yung magpapa, eto, ito sabihin mo sa kanya kung gusto niya ba ganito. Yan. Yan si secondary negotiator. The third negotiator, this intelligence negotiator, interview person associated with the hostage taker to compile criminal history and history of mental illness as well as to gather other relevant information. See, third negotiator guys, kumbaga siya yung intelligence. Aalamin ah, yung history ng hostage taker, kung anong estado ng buhay niya, kung meron man sakit to na mental illness talaga, kung may sakit siya sa pag-iisip, pag, pag ayun yung alamin ni term negotiator. Tapos yung magiging relevant information pagdating sa hostage taker na pwedeng gamitin laban sa kanya. Okay? Category sa hostage taker. Siyempre, may iba't ibang uri din tayo guys kung bakit nag-hostage yung isang, yung isang hostage taker. Kasi meron siyang iba't ibang dahilan din. Hindi lang isang problema to guys. The person in crisis, people who take hostage during period of problem, frustration, despair, and problems. Yun. Example ko nga, sa Green Nails. Because of the frustration, the problems na yung niya, ay hindi niya nakinaya. Kung nilabas niya na guys, hindi nilabas niya sa buong mundo o sa buong Pilipinas kung ano yung hinaing niya sa kumpanya niya dati. Di ba? The psychotics. Mentally ill people who take hostage during a period of psychiatric disturbance. Yan guys. Kunyari, matino siya ngayon, tapos mamaya-maya, baluno na siya. Yan yung mga tinatawag nating psychotics common criminals, people who take hostages for personal reason. Yung common criminals, guys, <clears throat> meron na silang mga kanya-kanyang rason. Kung mag-hostage na nila kung gusto nila. Kapag meron, gusto kasi, karamihan ng common criminals, guys, ay ang abol, ay profit, pera talaga. Prisoner, people who take hostage because of dissatisfaction and discontent regarding their living condition in prison. Ito mga prisoner, guys, ang karamihan problema kung bakit sila ng hostage talaga, ay gusto nilang mailabas o mailahad may, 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 may lahat ng problema nila sa kulungan para malaman naman ng na, mas nakakataas at masolusyonan ito. Political terrorists, people who take hostage because of political and theological beliefs yan. Karamihan ng political terrorists, guys, for example natin, is NPA, MLLF, sila yung mga nung-hostage ng mga matataas ng opisyal na opisyal ng gobyerno para malabas din yung mga hinaing nila tapos karaniwan din yung mga profit na gusto rin nilang kumita dito, o may kanya-kanya silang paniniwala na gusto nilang mailahad sa gobyerno. Yan. Title hostage taker, yung intent nila, intention nila sa isang bagay, tapos yung mga gusto nila. Yan. Professional, criminal, crime yan. Siyempre, criminal ang goals na nila yan. Tapos kapag nakuha na nila lahat ng gusto nila, mag-e-escape po yan. mag escape Psycho case, yan. Gusto nila ng attention. Prisoner, attention din. Sa terrorist, attention din. Tapos yung wants nila is dito sa Psycho Keeps, eh, parang relief lang nila, parang pagdating ng oras ng panahon, eh, may ilabas lang nila yung pagkabalo nila, yan. Escape better treatment, yan. Sa prisoner, gusto nila na maayos na treatment pagdating sa kulungan. Sa terrorist naman, yung political na paniniwala, taos economic leverage. Yung profit na tinatawag natin. <coughs> Excuse me. Sample question. It's a process in which two or more person groups or identities with completing interests voluntarily engage in a dialogue or discussion in order to arrive at an agreement that will benefit all the parties concerned. Kaaroon ng discussion, pero lahat ng both parties ay makikinabang sa bawat discussion na gagawin nila. <coughs> Yan ay negotiation. Yan guys, ito yung mga team sa negotiation team. Yan. The critical negotiating negotiation team is one of the elements of the critical incident management group, the CIMTG, within the negotiation group manual on crisis management PNP MDS 02-096, page 63. Yeah. The negotiation team is uh, directly under the control and supervision of the on-scene commander or incident commander. Okay. Ito yung pinakamataas sa kanila, the on-scene commander. Why say, yung commander guys, hindi siya directly na ikipag-usap kay hostage taker? Kasi guys, kalamitan kapag ikipag usap si commander, ay eh, mas marami pang hinihingi si hostage taker. Kasi kala niya, lahat ng ibibig, lahat ng sasabihin niya ay eh, susundin ni commander. Pero ito si commander, ay eh, nag-uutos lang to guys. Dito, guys, sasabihin niya si negotiation team, ano yung mga dapat gawin. Tapos sunod-sunod na yan. Yan. The first line, sinasabi ko kanina, is negotiation group at negotiator. Yan the operation group, the service support group, and the media. Yung media naman, guys, kapag nandun sa, nandun sa pangyayari, guys, is sila yung nagbabalita kung ano ba talaga nangyayari sa, sa sitwasyon na to. Uh mm -hmm. Yan, katulad ulit. Negotiation team, team leader, primary negotiator, secondary negotiator, intelligence liaison, board negotiator. Diba kanina, guys, yung tinawag natin the, the primary, the secondary, the, the third, diba? Dan For negotiations, stage, and critical tasks, the preliminary stage, create a climate conducive to the positive exchange of views Initial such as resolving all past dispute conflicts and establish support. Dito sa preliminary stage, guys, eh, pag iniipon-ipon nila lahat ng kanilang, ano, guys, eh, ng mga training, tapos iniipon nila lahat ng kanilang mga naresolbang kaso, tapos nag-aaroon sila ng mga, ng, ng brainstorming dito guys kung ano ba yung mga dapat at hindi dapat pagdating sa on scene negotiation. Opening stage, opening position or initial offer must be clearly stated and the other party's opening position or initial demand must be clarified and must be tested in logical and rational manner. Sa opening stage, da dapat daw lahat ay malinaw. Lahat ng offer na binibigay mo sa hostage taker ay dapat maayos, hindi yung basta-basta ka magbibigay. At dapat, lahat pinag-isipan. Exploratory stage, identify the other party's underlying demands and needs through active listening and probing through asking questions. Dito sa explanatory stage niya is kung baga pagdating dun sa stage negotiation ay eh, talagang active ka at bus alam, parang nakikinig ka talaga sa kanya ng mabuti kung ano yung mga problema niya sa buhay. Conclusion or the closing stage, Con can erase or terms must be matched to the needs. Agreement must be formalized after solving the potential problems. And all lingering concerns ensure that what has been agreed upon is enacted or implanted as planned. Yan sa conclusion guys, dapat lahat ng agreement na pinagkasunduan nyo, eh dapat maayos o na-arrange talaga na maayos. Para kung mayroon mang karoon ng problema sa uli, eh di madaling nyo masayos. Tapos yung concerned both parties, ay eh dapat ma-implement nyo na maayos. Kasi kung hindi nyo ma-implement na maayos nyo ay baka ma kayo sa pagdating sa hostage negotiation. Yan. Negotiation models. Siyempre, meron tayong iba't ibang approach pagdating sa negotiation, guys. Kasi ito yung mga paraan para mas madali nating makuha yung loob ng isang hostage taker. Bargaining approach. View in terms of exchange of distribution of resources. Ito yung mga base. Sa bargaining approach, guys, karamiwan ang binibigay ito yung mga basic needs hindi mo dapat sila bigyan ng mga, mga malalakas na armas kasi baka gamitin pa laban sa ito. Yung bargaining approach kay katulad ng pagkain, yung mga basic na kailangan. Expressive approach. Focus on the emotional state of the hostage taker as a power tool to resolving a crisis situation. Dito sa expressive approach, by, guys, dito talaga parang naiintindihan mo talaga yun. Naiintindi mo yung emosyon ng hostage taker na kung saan, kung, baga na ano na sa'yo yung hostage taker, ito pala, naiintindihan niya, kubuti pa siya, ganyan. Yan. Communication-based approach founded on an interactive assessment of the crisis situation as it unfolds and created through the interaction of the negotiator and the perpetrator. Dito guys, sa communic communication-based approach yan. Nagkakaroon na ng interactive natin, na tinatawag natin. Nagkakaroon na ng assessment guys kung ano ba yung mga dapat gawin pagdating dito sa isang bagay na to, Kasi yung negotiator and the perpetrator, face-to-face -face kasi sila nag-uusap, yan. Ngayon, si oncing commander, eh, tatanungin niya na si negotiator, ano bang assessment mo dito kay perpetrator? Ano bang pwede natin gawin para maayos natin at uh, mapatakas niyo yung mga ano niya, mapakuwalan lahat ng bihag niya. Yan yung mga gany pangyayaring ganyan, guys. A close and harmonious relationship in which the people concerned understanding each other feelings or ideas and communicate reporting. Harmonious relationship at which the people concerned understand each other. Naiintindihan nila bawat bawat ideas, bawat feelings ng bawat isa, guys. And true communication also. and guys. Active listening. Yan. Empathy. May simpatya ka sa report. Yun. Naiintindihan mo because of communication. Influence. Behavioral change. Yan. Changing in behavioral to negotiation. Ito yung mga bahagi o mga step-by-step step by step ng mga paraan para ma-change mo yung behavior ng isang hostage taker. Okay, guys. Proceed. Techniques and empathizing. Empathizing, guys. Parang nag-sisimpatsya ka, di ba? Emotional labeling. Show that the listener is paying attention to the emotional aspect of what the subject is conveying. Yan. Emotional labeling, guys. Kapag kumbaga, sobrang emosyon ng isang hostage taker, intinding-intindi mo siya. Kumbaga, parang nandun ko sa sitwasyon niya paraphrasing, repeating his own words, the meaning of what the speaker is saying. This show that the listener is listening and understand what the speaker is seeing, saying. Saying, in the sa paraphrasing, guys, katulad ng sinabi niya na ano, ang dami kong problema si hostage taker, guys. Ang dami ko na problema, hindi ko na talaga kaya. Tapos si ano naman si hostage, <coughs> si negotiator naman sa sabi niya. Ako rin, marami din akong problema, pero kinakaya ko to para sa pamilya ko, ganyan. Ngayon, yan yung tinatawag natin, paraphrasing echoing, mirroring, reflecting. When they post, take the last few words or the gist and they repeat them and they follow along to help the story unfold. Yan guys, echoing, reflecting, parang ni inilalagay ni negotiator yung sarili niya kay hostage taker. Kung baga, nire-reflect niya na ganyan din ako, naintindihan kita talaga, kaya huwag mo nang ituloy ito kasi mas maraming mapapahamak. Hindi mo naman yata gusto yung ganyan, di ba? Di ba? Ganun yun. Merwin, summary of your understanding of what they have said. Longer that paraphrasing listener repeats only last word or main idea of the subject message. Halos dito guys sa uh, echoing, mirroring, reflecting. Silence or effective pauses. Talking is turn-taking and cultural variance as to how comfortable someone might be with silence. Yan guys. Kung nagsasalita si hostage taker, eh maraming siyang sinasabi painggan mo, papapakinggan mo na negotiator yan. Para magkaroon siya ng idea, magkaroon siya ng feedback pagkatapos niya magsalita. Kasi, once na nakikinig si negotiator kay hostage taker, parang nagkakaroon simpat siya si hostage taker na mayroon pa rin palang nakikinig sa akin kahit paano. Minimal encourage attending. While someone talks, you can show that you are attentive both verbally and non-verbally. Kung nagsasalita lahat ng mga nabihag niya guys, na na parang pinapainggan mo pa rin sila pero mas at attentive ka pa rin kay hostage taker para hindi mawala ma yung nagkaroon ng out of focus na tinatawag